Hi po, Pinuno. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Franklin. Nais ko sanang ibahagi sa iyo ang kakaiba kong karanasan noong taong 2001. Isa po akong mangingisda noon, Pinuno, sa isla ng Tablas. Noong mga taong yan, Pinuno, ay medyo malapit lang kami sa Odyongan. Tubong isla kami, Pinuno. Kaya syempre, ang aming nakagisnang pamumuhay noon ay pangingisda. Paminsan-minsan kapag ang ama namin ay pumapalaot, kami naman ay pumupunta rin sa dalampasigan upang mangalap ng mga lamang dagat na maaaring makain at mapakinabangan. Mahirap lang kasi ang pamumuhay, Pinuno, kaya kailangan talagang tumulong sa mga magulang upang kahit papaano ay gumaan ang aming pamumuhay. Isang araw, magbabandang 8:00 ay umalis ang aking ama sa aming tahanan. Magpapalaot kasi yun, Pinuno, kasabay ng kanyang mga katrabaho. "Nay, baka mamaya kukuha rin kami ng tahong nila Aljun sa baybay, ha?" Wika ko sa aking ina habang ako ay nagtutupi ng mga labahin. Tumangulang naman ang nanay ko, Pinuno, dahil medyo abala rin yon sa paggawa ng bibingka. Maliban kasi sa pangingisda, Pinuno, ay nagbibenta rin kami ng mga kakanin kapag hapon. Ang dalawa kong kapatid na babae ang siyang naglalako nito, gawa ng kaming mga lalaki ay abala rin sa dagat. Noong mga panahong ito ay meron ng kumakalat sa aming mga sabi-sabi tungkol sa isang taong naninirahan sa may lawa, di kalayuan sa aming tahanan. Ang pangalan ng babaeng nakatira doon, Pinuno, ay si Aling Linda. Alam mo, Pinuno, wala namang nakakaduda sa matandang dalagang yon, maliban lang sa mga hayop na alaga nito. Minsan ko na itong nakitang nag-abot ng karne sa isang ligaw na buwaya na para bang alaga niya ito. Di ako napansin noon, Pinuno, sa kadahilanang nakaupo ako noon sa may damuhan. Tinatawag kasi ako noon ng kalikasan at nagkataon din ang mga pangyayaring yon kaya ko ito nasaksihan. Habang pinapakain niya ang buwayang yon, ay ramdam ko sa aking sarili ang kakaiba sa matandang dalagang yon. Animoy hindi ito ordinaryong tao sa aking pakiramdam. Napakalusog naman ng bago kong alaga. Wika nito habang pinapakain ang buwayang ligaw na yon. Rinig na rinig ko yun, Pinuno, dahil sa ilang metro lamang ang layo ko sa matandang yon. Siguro kaya hindi ako nito napansin noong mga oras na yon sa kadahilanang napakabaho ng aking ebak. Maliban pa dyan, Pinuno, ay pinilit ko rin noong mga panahong yon na hindi huminga o gumalaw man lang ng kahit isang daliri. Pag-alis ni Aling Linda malapit sa may lawa, ay kaagad din naman akong kumaripas ng takbo dahil sa takot ko sa babaeng yon. Maaaring ikamatay ko kasi yon, Pinuno, dahil sa ang nasa isip ko noon ay makakaya ni Aling Linda na utusan ang buwayang yon na atakihin ako at patayin. Pagdating ko sa aming bahay, ay agad ko namang ipinagsabi sa aking ina ang nasaksihan ko sa may lawa. Pinagsabihan ako nito na wag na lamang maingay at kalimutan na lamang ang aking mga nakita. Ayaw din kasi ng mga magulang ko na masangkot kami sa kahit anong gulo dahil hindi kami eskandalosong pamilya. Hanggang sa lumipas ang ilang buwan at nabalitaan na lang namin na namatay na si Aling Linda sa kanyang mismong bahay. Pinuntahan yon ng barangay, Pinuno, nang umabot na sa kanila ang balitang yon. Pagdating ng barangay sa lugar na yon, ay wala silang nadatnang labi ni Aling Linda. Kahit ang mga yon ay labis ding nagtaka dahil sa kanilang mga nadatnan. Ang tanging nadatnan lang nila sa lugar na yon
ay ang mga gamit nito at mga garapong merong mga langis na malalapot. Matapos ang pangyayaring yon, ay tuluyan na ngang nakalimutan ng mamamayan dito sa amin ang tungkol kay Aling Linda. Pero ako, pinuno, hindi ko makakalimutan ang kakaiba kong natuklasan sa matandang yon. Hanggang sa sumapit ang isang linggo at nagkaroon na naman ng bagong balitang pumutok sa aming lugar. Ayon sa mga sabi-sabi ng taga dito sa amin, ay marami nang nawawalang mga taong naninirahan sa karatig baryo namin noong mga panahong yon. Ayon sa mga nakasaksi ay merong isang nilalang ang tumatangay sa mga biktimang nawawala sa lugar na yon. Bigla tuloy pumasok sa isipan ko noon na maaaring si Aling Linda ang salarin sa mga kaganapang nangyari sa aming lugar. Tahimik naman doon sa amin, pinuno, hanggang sa dumating ang oras na doon na naman sa aming barangay, naghasik ng lagim si Aling Linda. 3 kasi ang buntis noon sa amin, pinuno, kaya hindi nakakapagtakang merong mga nilalang ang makikisawsaw sa aming barangay upang makuha ang sanggol na dala ng mga ito. Napakarami na noong nagpaparamdam sa amin, pinuno, na halos hindi na kami pinahihintulutan ng aming mga magulang na lumabas tuwing sasapit ang 6:00. Hanggang sa dumating ang oras, pinuno, na inabot na naman ako ng tawag ng kalikasan. Nagkataon naman noon na 9:00 na ng gabi, kaya wala na akong pagpipilian. Nilakasan ko na lang ang aking loob upang hindi ako matakot sa labas ng aming bahay. Wala kasi kaming kubeta, pinuno, kaya pahirapan talaga sa tuwing tatawagin ka ng kalikasan. Habang umiebak ako noong mga panahong yon, ay doon ko nasaksihan ang mga pangyayaring hindi ko inaasahang mangyayari sa lugar namin. Habang nakaupo sa damuhan, ay hindi ko inalis ang aking mga paningin sa paligid. Takot na takot talaga ako noon, pinuno, pero pinilit ko lamang ang aking sarili na lumabas ng aming bahay. Lumipas ang ilang minuto at doon na nga lumitaw si Aling Linda na merong kasakasamang buhaya. Napakalaki ng buhaya na yon na siyang labis kong ikinatakot. Nang masilayan ko si Aling Linda noong mga panahong yon, ay dahan-dahan akong kumubli sa matataas na damuhan upang hindi ako nito masipat. Kahit hindi ako gaanong nakakagalaw noon, pinuno, dahil sa takot, ay pinilit ko na lang ang aking sarili dahil sa ayaw ko pang mamatay. Naapakan ko pa nga noon ang aking tae nang hindi ko namamalayan. Hanggang sa lumipas pa ang ilang minuto at nakita ko si Aling Linda na pumasok sa isang bahay di kalayuan sa amin. Hinintay ko pa yung makalabas, pinuno, upang makita ko ang gagawin nito sa mga taong nakatira sa lugar na yon. Paglabas ni Aling Linda at ng buwaya, ay tangan-tangan na nito ang isang buntis na tagaroon sa amin. Walang naganap na pagsigaw sa bahay na yon na animoy. Walang nakakita sa pangyayaring naganap doon. Umiiyak na ako noon, pinuno, dahil sa labis na takot na aking nadarama. Pag-alis ni Aling Linda sa lugar na yon, ay agad din naman akong kumaripas ng takbo papasok sa aming bahay. Kinaumagahan ay nakita ko ang buntis naming kapitbahay na animoy nakatitig sa malayo. Hanggang sa pag-anak nito ay namatay din yon, kasama ang kanyang ipinagdadalang sanggol. Sinabi ko ito sa pamilya ko, pero hindi nila pinalabas sa loob ng bahay ang aking mga nasilayan. Matapos ang pangyayaring yon, ay hindi ko na muli pang nasaksihan si Aling Linda. Hanggang dito na lang po, pinuno. Maraming salamat po at sana'y maibahagi niyo po ang kwento ko sa channel ninyo. Hello, pinuno. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Gagang.
Isa po akong masugid niyong tagasunod na pangarap ang makapagkwento sa inyong channel. Taong 2003 summer. Kung di nyo na itatanong, isa po akong antingero sa lugar namin. Magpahanggang sa ngayon ay meron akong taglay-taglay na mutya at mga lihim na kaalaman. Isa din akong manggagamot dito sa lugar namin. Hindi ko na sasabihin ang eksaktong lugar sa kadahilanang marami-rami rin ang mga nakakakilala sa akin. Meron akong talandrong hawak at satur cornados na gamit-gamit ko sa panggagamot at pakikipaglaban sa kaliwa. Marami na rin akong napaslang na mga engkanto, lalong-lalo na ang mga aswang. Itong kwentong ibabahagi ko sa inyo ay isa pa lamang sa mga kwento kong kakaiba sa lahat. Tungkol ito sa isang aswang na aking napaslang nung minsan akong tumulong sa 2 anak ng kapitbahay naming ginagambala ng mga aswang noong mga panahong yun. Isang araw, habang ako ay abala sa gawaing bahay ay merong pumunta sa aking tahanan. Nag-iisa lang ako sa buhay, kaya walang magbubukas ng pinto kung hindi ako lamang. Agad ko namang nabuksan yon upang malaman kung ano ang pakay ng mga ito. Pagpasok ng mga yon, ay doon na nga nagsiwalat ng kanilang problema kung bakit nagpakonsulta sila sa akin. Ayon sa babae na, merong isang wakwak at sigbin ang gumagambala sa kanilang anak. Hindi yon makatulog tuwing gabi sa kadahilanang palaging nag-aaligid ang mga yon. Akala ko yun na talaga ang problema sa kanilang pamilya, pero ako'y nagkamali pala. Napasabak ako noon sa isang labanang hindi ko alam ang eksaktong pangyayari. Nagsinungaling kasi sa akin ang nagpakonsultang yon. "Manggagang, maawa na po kayo. Tulungan niyo po kami. Papatayin po ng mga aswang ang mga anak ko." Wika ng babae habang umiiyak. Hindi na ako nagdagdag pa ng mga katanungan dahil sa nahihiya ako sa babaeng yun. Nakakaawa na kasi ang itsura kaya iniwasan ko ng magtanong pa upang hindi na ito umiyak. Ayon sa babae na walang araw na hindi sila ginagambala ng 2 yun, na tila ba gusto talagang kitila ng buhay ang kanilang anak. Pero ang anak nila ay nasa edad 14 na. Napaisip ako. Ang sabi ko sa aking sarili ay, baka namarkahan tong batang to. Kaya nung nakarating na kami sa kanilang tahanan, ay wala na kaming nagawa upang maghintay ng pagdating ng mga nilalang na yon. Nung magbabandang 10:00 na, ay doon na nag-umpisa ang mga pagpaparamdam ng mga aswang. Yung sigbin, animoy umuungol sa kanilang bakuran habang meron itong binubungkal. Yung aswang naman ay umiiyak, tapos pabigla-bigla ring humahagikik yun. Nakakapangilabot ang pakiramdam pero sanay na ako sa mga yun. Nung nakahanap ako ng butas sa dingding ng bahay na yun, ay doon ko nga ito sinilip. Doon ay nakita ko ang isang aswang na babae. Alam kong babae yun, sa kadahilanang wala itong saplot at kumikintab ang mga balat nito dahil sa langis na kanyang ipinahid. Nakatuwad yon habang naglalakad at sa bawat paglakad nito ay ang pagkamot nito sa lupa, gamit-gamit ang kanyang mga nagsisitalasang kuko. Bilang malakas ang loob ko pinuno, hindi ako nagdalawang isip na lumabas ng bahay na yon. Paglabas ko ng pinto, ay doon ko nakita ang sigbin na yon at aswang.
Ang sigbin ay merong parang balat ng tao na merong mga buhok na hindi karamihan. Nangingitim din ang kulay ng balat nito at ang mga paa nito ay nakabaliktad. Nasa bandang puwetan ang muka nito na talaga namang ikakatakot ng kahit na sinong makakita roon. Noong makita na ako ng aswang ay bigla yung lumiyad hanggang sa nagkaroon ito ng pakpak. Sinugod ako nito pero hindi yun nakalapit sa akin dahil sa lakas ng puder ko. Gamit ko kasi ang sator na hawak ko sa lahat ng uri ng kumbate. Masasabi kong isa ito sa aking panangga sa tuwing ako ay makikipaglaban sa mga kampo ng kaliwa. Patuloy lang ang paglipad-lipad ng aswang na yun hanggang sa napilitan na akong tanungin ito. Ang sigbi naman noong mga panahong yon ay nasa taas ng puno na para bang nagmamasid lang yon. "Sino ka? Ang tanda-tanda na ng batang to, gusto mo pa rin patayin?" Sigaw ko sa aswang. Wala naman akong narinig na agarang pagsagot dito. Bagkus ay tanging pag-angil lamang ang naririnig kong isinasagot ng aswang na yon. Hanggang sa lumipas ang ilang minuto at nagwika ito ng, "Hindi ko nais ang batang yon. Ang nais ko ay ang mga magulang nito. Mga demonyo yan. Pinatay nila ang asawa ko." Sagot naman ng nilalang. Doon ay nagulat ako sa aking mga narinig. Hindi pala yon ng bibiktima, bagkus ay naghahanap yon ng paghihigante laban sa kanyang namatay na asawa. Pero wala akong magagawa noong mga panahong yon, pinuno, kung hindi ang isabay siya sa kanyang yumaong asawa. Agad akong nag-usal ng mga espiritual na sandata upang mas mapadali ang pagkitil ko dito ng buhay. Hindi ko pa ginagamit ang mutya kong taglay nung mga oras na yon sa kadahilan ng napakalakas ng kain nito sa aking enerhiya. Hindi ko na babanggitin kung anong mutya ang hawak ko upang maiwasan ang basag mutya. Nang makausal na ako ng aking pang-upensa, ay hindi na ako nagdalawang isip upang sugurin ito. Kahit lumilipad yun sa ere ay kitang-kita ko pa rin ito dahil na rin sa sikat ng buwan. Inihagis ko dito ang aking usal at bigla naman yung tinamaan. Pero pagtama ng inihagis ko dito ay agad yung nakabawi na para bang meron din itong alam na mga uusalin. Umuusal ang nilalang na yon na halos mabingi na ako dahil sa mga katagang binibitawan nito. Walang sabi-sabi ay agad akong umihip sa bato at inihagis ko yun sa nilalang. Nung tinamaan ito ay bumitaw ako ng malakas na tigalpo galing sa aking mga kamay. At nang tinamaan siya nito ay bigla yung bumulusok sa lupa. Agad namang pumunta ang sigbi na yon upang tulungan ang kanyang amo. Susunggab na yon sa akin nang bigla ko itong sinapak gamit-gamit ang aking kamaong kargado ng dasal. Tilapo ng sigbi na yon at kumaripas na ito kaagad ng takbo hanggang sa hindi na ito masundan ng aking mga paningin. Agad ko namang nilapitan ang aswang upang tuluyang ko na itong kitila ng buhay. Paglapit ko dito ay nag-usal ako ng sibat ni Atardar at walang sabi-sabi ay itinarak ko yon sa kanyang katawan upang tuluyan ng mapuksa ang kanyang kaluluwa. Matapos yan ay dumilat na lamang ang nilalang na yon ng walang buhay. Kinuha ko ang bangkay nito at inilibing ko mismo sa ilalim ng bahay ko. Hindi ko na din ipinagsabi kung ano ang mga nalaman ko nung minsang sinugod ang aking kapitbahay ng isang sigbin at aswang. Hanggang dito na lang po, pinuno. Salamat. Aantayin ko po ang aking istorya sa channel mo.
Magandang umaga po, Pinuno. Ako nga pala si Jel. Nais ko sanang ibahagi sa iyo ang personal na karanasan ko. Idolong-idolo kita, Pinuno. Mag-iisang taon na din akong nakasubaybay sa channel mo. Di naman ito nakakakilabot, Pinuno. Pero masasabi kong hahanga ka sa karanasan kong ito. 1997 naganap ang pangyayaring ito. Sa lugar ito ng Matnog. Di ko nababanggitin ang eksaktong lugar. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagbibinata ako, Pinuno. Masigla akong bata noon at palaging naglalaro buong maghapon. Di naman ako pinagbabawalang maglaro ng aking mga magulang dahil nais din ng mga ito na maging masaya ang kabataan ko. Kung saan-saan ako narating sa edad kong yon dahil na rin sa aking mga kaibigan. Sa paglipas ng panahon ng kabataan ko, ay wala namang nangyaring kakaiba. Buong buhay ko noon, Pinuno, ay hindi ako nakaramdam ng takot sa mga nilalang na hindi ko nakikita. Pinagtatawanan ko lang ang mga yon dahil ang buong akala ko ay wala itong mga katotohanan. Isang araw, magbabandang 8:00 pa lamang ay lumabas na ako ng aming tahanan. Matapos naming kumain ng pang-agahan, ay agad din naman akong nagpaalam sa aking mga magulang upang maglaro. May pupuntahan kasi kami ng mga oras na yon, Pinuno, kaya nagmamadali akong lumabas. Ang paalam ko lang sa mga magulang ko noon ay maglaro sa bahay ng aking kaibigan, pero panakipbutas ko lamang yon upang magawa namin ang aming nais noong mga araw na yon. Sige anak, basta mag-iingat ka, umuwi ng bahay bago mag-11:00. Sagot sa akin ng aking mga magulang matapos akong magpaalam. Nang marinig ko yon, Pinuno, ay dali-dali na akong lumabas ng bahay upang puntahan ang aming napagkasunduang lugar. Uy, Jel, ba't ang tagal mo? Kanina pa kami dito eh. Bungad na wika sa akin ni Boy. Pasensya na, Boy. Nagpalusot pa ako kila inay. Sagot ko naman dito. Matapos naming mag-usap ay agad naman naming tinungo ang lugar na aming pupuntahan. Napagkasunduan namin noon, Pinuno, na tumungo sa paanan ng bundok upang kumuha ng mga tubo at pinya. Marami kasing tanim doon dahil sa sakahan yon sa amin. Bale, umaga pa kami tutungo sa lugar na yon upang malaya kaming makakuha ng mga tubo at pinya. Wala pa kasing kaanong nag-aani doon tuwing umaga. Kung meron mang nag-aani, ay hindi kami noon nakikita dahil sa pinakadulong parte na kami nangunguha. Nang makarating kami sa pinakadulong parte ng taniman, ay agad din naman kaming kumuha ng mga prutas. Walang usapang nagaganap noon, Pinuno, dahil sa mabilisan lang dapat kami roon. Malilintikan kasi kami doon, Pinuno, kung mahuhuli kami ng may-ari. Kaya walang magsasaka sa lugar na yon, ay dahil sa inuuna ng mga itong kunin ang mga prutas na malapit sa kanilang imbakan. Hapon na sila makakarating sa pinagkukuhanan namin, kaya napakadali naming makuha ang mga tubo at pinyang yon. Nang matapos na kami sa aming pangunguha, ay agad naman kaming umalis sa paanan ng bundok upang tumungo sa isang burol di kalayuan sa aming lugar. Habang naglalakad kami noong mga oras na yon, ay panay ang hagikgikan ng magbabarkada dahil sa kanilang mga ginagawa. Isang oras ang lumipas sa aming paglalakad, ay narating na nga namin ang burol na aming nais puntahan. Pagdating namin dito ay kanya-kanyang pwesto ang ginawa namin upang kumain ng pinya at tubo. Marami kasing puno sa lugar na yon at masasabi kong napakasarap tumambay doon. Bukod sa may lilim sa burol, ay malawak din ang masisilayan mong tanawin. Ako noon, Pinuno, ay pinili kong mahiga na lamang sa damuhan upang tumingin sa kalangitan.
Noon ding mga oras na yon ay hindi gaanong mainit, gawa ng merong nagbabadyang pag-ulan. Makulimlim ang paligid noon dahil sa natatakpan ng mga ulap ang araw. Habang ako ay nakatingin sa kalangitan, ay bigla akong natigilan sa pagkain, gawa ng nakasipat ako ng 2 nilalang sa ibabaw ng ulap. Oo, pinuno, hindi kayo nagkakamali sa pagkakabasa. 2 nilalang ang nakita ko sa ulap na merong daladalang malalaking maso. Di ko nga din maisip, pinuno, kung ano ang nakikita ko noong mga oras na yon. Nang makita ko ang 2 nilalang na yon, ay tinitigan ko yon at hindi ko inalis ang aking paningin. Manghang-mangha talaga ako sa aking nasilayan dahil sa yon ang unang beses kong makasilay ng ganoong nilalang. Matapos kong makitang naglalakad ang mga yon, ay agad naman itong umupo at nag-umpisa ng pukpukin ang kung anumang bagay na nasa harapan niya. Maniwala kayo o hindi, pinuno, sa bawat pagpukpok ng maso ng nilalang na yon, ay siya namang pagkaroon ng mahihinang kidlat sa kalangitan. Nanlaki ang mga mata ko noon, pinuno, gawa ng hindi ko lubos sukat akalaing merong ganoong uri ng nilalang ang kasabay nating naninirahan sa mundong ito. Kung hindi pa ako kinalabit ni Boy, ay hindi pa ako tuluyang nakagalaw. Hoy, Jel! Uwi na tayo! Kanina ka pa namin tinatawag eh. Di mo ba napapansing umaambo na? Iritang wika nito sa akin. Nang marinig ko yun, pinuno, ay agad naman akong tumayo at nag-umpisa ng maglakad papauwi. Habang ako ay naglalakad, sinipat ko pa din ang malaking ulap na yon na merong mga nilalang na naninirahan. Pagka-uwi ko ng bahay, pinuno, ay biglang umulan ng napakalakas at kasabay nito ang pagkakaroon ng malalakas na kidlat. Napakadilim na noon sa aming lugar, pinuno, dahil sa kapal ng ulan. Bilang isang bata ay syempre, willing-willy ako maligo sa ulan noon. Di naman ako pinagbawalan ng aking mga magulang nung nagpaalam ako sa kanilang maliligo sa ulan dahil sa amoy araw na ako. Habang ako ay naliligo noon, pinuno, ay sinisipat-sipat kong muli ang ulap sa kalangitan. Pero sa kasamaang palad ay hindi ko na yon nakita. Ilang araw ang lumipas ay ibinahagi ko ang karanasan kong ito sa mga magulang ko. Ayon sa kanila na ang mga nakita kong nilalang ay siyang kumokontrol sa bagyo at kidlat sa mundo. Minsan na ding nakwento yon ng kanyang mga magulang ayon sa mama ko. Kaya, pinuno, sa tuwing nagkakaroon ng ulan at kidlat sa aming lugar, ay palagi kong naaalala ang nilalang na minsan kong nasaksihan sa kalangitan na hindi ko alam kung mga anghel. Hanggang dito na lang po, pinuno. Maraming salamat po. Magandang hapon, pinuno. Itago mo na lang po ako sa pangalang Conrado. Nais ko sanang ibahagi sa iyo ang kwento ko noong minsan akong nakasalamuha ng isang aswang. Sa pagkakatanda ko, pinuno, taong 1993 naganap ang pangyayaring ito at sa lugar ito ng Bugasong. Itong mga panahong ito ay kasalukuyan akong nagbibinata. Ang nakagisnang pamumuhay namin noon, pinuno, ay pagsasaka. Halos lahat naman ng nakatira dito sa amin noong mga panahong yon ay puro sa bukid ang trabaho. Tandang-tanda ko pa, pinuno, ang mga pinagkagagawa ko sa tuwing sasapit ang dapit hapon. Dahil sa malapit sa bundok ang aming lugar, ay palagi akong nadadapo tuwing hapon sa hindi kataasang burol na nasa kalapit bahay lang namin. Palagi kaming tumatambay ng mga tropa ko sa aming probinsya noong naroon pa ako. Hindi ko talaga makakalimutan ang mga karanasan kong ito, pinuno,
dahil sa isa yon sa mga pinakamahalagang karanasan ko. Simulan na natin ang kwento. Sa lugar namin pinuno noong taong yan ay merong kumakalat na sabi-sabi. Ayon sa mga matatandang naninirahan sa lugar namin ay meron silang iniiwasang pamilyang nakatira di kalayuan sa aming tahanan. Medyo malayo naman yon sa amin pinuno at nag-iisa lang talaga ang bahay ng pamilyang yon na nakatayo sa dulo ng palayan. Ang nakakapagtaka lang sa pamilyang yon ay panahon pa umano ng hapon ay naroon na ang lugar na yon. Ang lahat ng kasabayang matatanda ng mag-asawang nakatira sa lugar na yon ay namaalam na, pero ang mga ito ay nanatiling buhay at masigla. Sa tinagal-tagal ding nanirahan ng mga yon sa aming lugar, ay wala itong naging kaibigan sa kadahilanang ilag sa mga ito ang karamihang nakatira sa lugar namin. Maging ang mga magulang ko pinuno ay ilag din sa pamilyang yon. Sa tuwing naglalakad yon sa kalsada ay iniiwasan yon at hindi pinapansin. Ang mga tindahang nadadaanan ng mga ito ay hindi yon pinahihintulutang bumili ng kanilang mga paninda. Minsan ko nang nakita ang mag-asawang yon pinuno, kasama ang kanilang anak na halos kasing edad ng mga ito dahil sa kulukulubot nitong mga balat. Minsan ko na ding nakita ang mga yon at maging ako ay halos hindi makatitig ng diretso sa mga ito. Akala ko yun lang ang aking magiging karanasan sa ganoong uri ng nilalang. Pero hindi pala. Dahil noong sumapit ang unang linggo ng Setyembre, ay doon ako nagkaroon ng engkwentro sa pamilyang yon. Isang araw, napagdesisyonan ng aking mga kaibigan na tumungo sa dulong parte ng palayan. Hindi para maglibang, kundi ang manguha ng mga bunga ng nipa. Panahon kasi yon ng pagbunga ng mga masasarap na bukong nipa, kaya hindi namin yun pwedeng palampasin. Kaya umaga pa lang ng mismong araw na yon, ay tinipo na namin ang aming mga kasamang makakatulong namin sa pagkuha ng bukong nipa. Ano pot? Ano oras tayo pupunta doon? Wika ng kasama ko pagdating namin sa bahay nila Potpot. Nadatna namin itong abala sa pagtitiak ng kahoy, kaya hinintay pa namin itong matapos. Ang iba naman naming mga kaibigan ay tumungo na sa bahay ng iba pa naming kasama upang pagsabihan na ang mga ito. Bale, 9:00 ang napagpasyahang oras, kaya umaga pa kaming nagtipon noong mga oras na yon. Lumipas ang 1 oras at nabuo na nga ang aming grupo. Kasabay sa plano namin noon ay ang pag-iwas sa pamilyang hinihinala naming mga aswang. Magbaon lang kayo ng pangontra, ha? Baka sakaling magkaaberya. Mahirap na. Wika ng pinakamatandang barkada namin habang kami ay naglalakad. Nagtatawanan lang naman ang iba naming kasama dahil sa hindi yun naniniwala sa mga sabi-sabing kumakalat. Ako naman noon pinuno ay nagbauna ng mga pangontrang alam ko upang kahit papaano'y may panlaban ako sa mga nilalang na maaari naming makaharap sa lugar na yon. 2 beses lang kasi kaming pumupunta doon sa loob ng 1 buong taon. Kaya mahirap ding maging panatag sa aming paglalakad patungo sa lugar ng pamilyang aming pinaghihinalaang aswang. Nang madapo na kami sa dulo ng palayan, ay agad naman naming tinawid ang ilog upang marating namin ng mabilis ang kanipaan. Di na kami umikot pinuno dahil sa mas mapapalayo pa kami kung pipiliin naming sundin ang lupang daan ng palayan. Nang makarating na kami doon, ay agad namang kaming nanguha ng bukong nipa. Ang iba sa mga barkada namin ay mas piniling maligo muna kesa tumulong sa amin. Magbabandang 1:00 na ng hapon nang mapuno namin ang sisidla ng bukong nipa. Matapos naming makapagpahinga,
ay agad din naman kaming naligo sa ilog. 30 minuto bago mag-alas 4 noong mismong araw na yon, ay nag-umpisa na kaming maglakad papauwi. Di na kami dumaan sa sapa dahil sa marami kaming dalang bukong nipa. Ang tanging daan pauwi ay ang bahay ng pamilyang yon. Sa loob ng 2 taong ginagawa namin yon, ay wala namang nagpapakitang tao sa lugar na yon. Animoy wala itong nakatirang mga tao sa tuwing napapadaan kami dito. Ang tanging naroon lang sa lugar na yon ay ang mga uwak na naninirahan sa bubong ng bahay nito. Nang malapit na kami sa bahay na yon, Pinuno, ay nagulat kaming lahat dahil sa yon ang unang beses na nasilayan namin ang padre de pamilya ng pinaghihinalaang aswang sa lugar namin. Meron yung kinukuhang mga pinatuyong karne sa kanilang bakuran. Kami naman noong mga oras na yon ay piniling wag na lamang pansinin ito upang makaiwas sa gulo. Habang papalapit kami sa matandang yon, Pinuno, ay animoy umiikot ang paningin ko na hindi ko alam kung ano ang dahilan. Huwag kayong maingay. Dumaan lang kayo. Wika ng lalaking yon habang nakatitig sa malayo. Nang marinig namin yon, Pinuno, ay agad din namang nagsitahimik ang aking mga kasama na para bang merong dumaang anghel. Makikita mo talaga sa mga ito ang pagiging kabado nang nagwika na ang lalaking yon. Pagtingin ko sa mga mata nito, Pinuno, ay biglang bumaliktad ang sigmura ko na siyang naging sanhi upang sumuka ko ng walang tigil. Kahit nasusuka na ako noon, Pinuno, ay pinilit ko pa ring maglakad. Nang makalayo na kami sa lugar na yon, ay doon na kami nagpahinga saglit dahil sa bigat ng aming dalang bukong nipa. Walang pag-uusap ang naganap dahil sa kaba na aming nararamdaman. Matapos naming makapagpahinga, ay nagpatuloy na kami sa paglalakad hanggang sa makarating kami sa lugar namin. Nang makauwi na ako noon, Pinuno, ay pinagsabi ko sa aking mga magulang ang aking mga nasaksihan. Ayon sa kanila na totoong aswang ang mga yon, pero namumuhay ito ng payapa sa aming baryo. Di lang nila yon pinapansin upang pagbigay na rin ng respeto sa mga ito. Wala pa man umanong nabibiktima ang mga yon sa aming lugar. Nang marinig ko ito, Pinuno, ay doon na napanatag ang kalooban ko. Magpahanggang sa ngayon ay buhay pa umano ang pamilyang yon sa lugar namin. Maaaring lumipat lang ito, pero nakakasiguro ang mga matandang taga roon na patuloy pa rin ang pamumuhay ng pamilya ng mga aswang. Nasa 1980s po ang pangyayaring ito sa liblib na barangay sa Lebak, Sultan Kudarat. Isang hapon, mga bandang alas 4, naghahanda po ang uncle ko ng mga pambaon kasi pupunta siya sa kanyang palayan at sakay siya ng kanyang kabayo kasama ang kanyang alagang aso. Mga bandang alas 5 na, nagpaalam na siya sa kanyang asawa at mga anak dahil umalis na siya at doon siya matutulog sa kanyang munting kubo sa gitna ng palayan. Medyo malayo pa ito. Habang nasa daan na siya mga bandang 6:30 na ng gabi, panay ang kahol ng kanyang aso at nung bandang alas 7 na, ay umuungol na ito at halos hindi na umaabante ang kanyang kabayo. At minsan ay hihinto na ito sa paglalakad. Nung mga 7:30 na, nakarating na siya sa kanyang palayan. Pagdating niya doon, nagluto pa siya ng ulam kasi nagbaon siya ng pinakas o tuyo. Habang nagluluto siya,
Panay pa rin ang ungol ng aso niya. At yung kabayo naman niya hindi rin mapakali dahil tinali niya ito sa likod ng kubo niya. Nakakarinig din daw siya ng parang hinihingal na tao at bigla na lang nagsitayuan ang balahibo niya. Pero hindi naman siya agad natakot kasi matapang din ang uncle ko. Nung mga 8:00 na, naghapunan na siya. Wala pang ilaw ang kubo niya at tanging mitsa lang ang ginagamit niyang pang-ilaw at may dala rin siyang flashlight. Ang atip ng kubo niya ay gawa lamang sa kugon kasi hindi naman ito tinutulugan palagi kasi nga pahingahan lang yon. Kung nagtatrabaho sila sa palayan, doon lang siya natutulog. Kasi kapag umaga, magpapaani na siya. Mga bandang 9:00 ay natulog na siya. Gumagamit siya ng kulambo para hindi siya makagat ng mga lamok. Nung mga 11:00 na ng gabi, merong tumapik sa ulo niya pero mahina lang ito. Kaya hindi na lang niya pinansin. Nung bandang 12:30 na, natanggal na daw ang pagkakakabit ng kanyang kulambo. Pero sa sobrang antok niya, hindi na niya inayos ito. Nung 2:00 na ng madaling araw ay tinapik na naman ulit siya. Akala niya nga, daga ito. Kaya hinanap niya yung flashlight niya at inilagay niya pala yun sa labas ng kulambo. Pero pagtingin niya sa butas ng atip, akmang kukunin na niya ang flashlight sa bandang uluhan niya na nasa labas ng kulambo. Paglabas ng kanyang kamay, ay merong humila sa kanyang papalabas sa kulambo. Bigla siyang pinagkakalmot nito. Ang sama daw ng mukha nitong nilalang na to at isa itong lalaking aswang. Nasugatan agad si Uncle pero lumaban siya. Pinagsusuntok niya ito at kahit anong bagay ang kanyang nahawakan ay tinatapon niya sa aswang. Napakadulas ng balat nito at napakalansa. Mahahaba ang kuko at napakatalas din ng mga ito. Pero malaking tao din kasi ang uncle ko, kaya hindi niya basta-basta matatalo ito. Hanggang sa umabot ng 2 oras ang away nila sa loob ng kubo. Kasi kahit sumigaw pa ang uncle ko, ay walang makakarinig sa kanya dahil walang ibang bahay malapit sa palayan nila. Nang nanghina na si Uncle ay hinawakan daw siya ng aswang sa leeg. Ibinangga din siya sa dingding sa kalakat. Tapos andun pala nakasabit ang garab o yung ginagamit panggapas o pag-ani ng palay. Kinuha ng uncle ko yun sabay taga sa braso ng nilalang. Nasugatan niya ito. Tinira niya ulit ito sa leeg at bibitawan na siya. Sabay akyat sa butas na ginawa nito sa atip. Lumabas pa ng kubo si Uncle upang habulin ito pero isang malaking ibon ang nakita niyang lumipad papalayo. Nagtaka din siya na bakit hindi siya inatake nito nung nasa loob pa siya ng kulambo. Maraming natamong sugat sa muka, likod at dibdib si Uncle. Mga bandang 6:00 na ng umaga ay dumating na ang mga mag-aani at nakita nila si Uncle sa pintuan na nanghihina dahil sa mga sugat nito. Agad nilang dinala si Uncle sa barangay hall namin para magamot at maraming tao ang nakakita sa mga sugat ni Uncle. Nagpatulong din sina Mama at Papa sa pagpapagamot kay Uncle.
Dinala nila ito sa ospital pero hindi matukoy ng doktor kung ano at kung saan ang gagaling ang mga sugat niya. Pero pinadala siya sa manggagamot at sa kabutihang palad ay gumaling din naman siya. Kilala din daw ni Uncle kung sino ang aswang na yon. Isang bantog din noon sa amin at natukoy din siya ng manggagamot, pero nagtaka si Uncle na umalis na ang taong yon sa amin. Wala nang balita tungkol sa tao na pinagbibintangan ni Uncle na isang aswang. Hanggang sa ngayon, nasa 60 years old na si Uncle, pero hinding-hindi niya malilimutan ang naging karanasan niya. Nung gabing minsan siya ay sinalakay ng isang aswang. Hanggang dito na lang po, Pinuno. Maraming salamat po kung mapili niyo man ang kwento kong ito. Sa susunod na lang po yung iba.